wouldn't matter what I do. She's got a hold on me. She knows how to drive a truck, but she lets me pick her up when we're going dancing. My heart stops beating when my headlights shining on her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing with me. She's so damn out of my league. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I'm feeling like midnight's getting closer, and I just wanna hold her in my arms till the sun comes up. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She can let her hair down, but got her feet on the ground. I can't get enough of her. She can drive me so wild, just with that sweet. Naubusan tayo ng memory. So, kailangan ko mag-transfer na putol. Hindi pa ako tapos maghimay. Mag-transfer muna ako ng ating clips para may space tayo sa ating SD card. Ayun yung mga sinampay ko, oh. Pinasok ko na dito. There's a new blender there. New blender. Juicer. Nagta-transfer pa ako dun, guys. So, ang gamit ko yung phone. Ayan si Sa. Kumakain siya ng pineapple. Is that your favorite fruit? One of them. Yeah. What's the other one? Kiwi. Ah, watermelon. But before was watermelon, and you get sick of it because you always eat it before. Right? Nag-ano na pala ako dito. Naghihiwa na ako ng mga gagamitin natin para sa lugaw. Right? What? Blackberry. Do you like that one? The gold kiwi or the green one? That's the gold Green. one. The green one. That's more expensive than the regular. Really? Yeah. So, you want the green It has one? no flavour. So, you like the green one? More sour. Oh, mahilig siya sa maasim eh. More sour the green one. Ito matamis to eh. Is it sweet now? It's very ripe. That one. Yung isa kasi hindi siya ripe, so medyo maasim yun. Yung isa niyan. Pero yung isa na hiniwa ko, siya, very ripe na. Okay, maghiwa na ako dito. Sana matapos na yung pag-transfer ko na para magamit ko na yung ating camera. Alright? My favourite fruit. Mm-hmm. Strawberry. Strawberry. Ah, yeah. And then raspberry. Blackberry. No. Before. Remember? A little spike. Spike. Inside or outside? Nanonood ako ng Yo Bob. Ang cute ang vlog niya, nakakatawa. Lagi ka lang tumatawa. Happy vibes lang siya. Si John din, kilala niya na si Yo Bob kasi laging naka-on siya mahabang kung anong ginagawa ko, naka-on yung TV. Yung dalawa. Ayan, nagpakulo na pala ako ng itlog. 10 yan. Kasi si kuya, gusto niya 2 or 3. Tapos yung 2 bata, tigda-2 sila. Si Sak, ano lang naman yan. Yung white eggs lang naman ang kinukuha niya. Okay, magigisa na ako. Gaya tayo ng avocado oil. Alam niyo na yan. Gigisa lang naman. Alam niyo na ito kung paano ito gawin. Gisa-gisa lang naman. Nahimay ko na yung chicken and eto, hintayin ko lang itong uminit. Tanggalin na natin ito sa mainit na tubig yung ating eggs para tumigil na yung luluto sa kanya. Pag nagigisa ko, lagi kong inuuna yung sibuyas. Alam nyo na yan, para hindi masunog yung garlic. Ito na yung ating chicken. Ay, ang bango ng ating onion.
Nag-exercise si Yoba. Ang cute. Si Jan, nanonood lang siya. Kasi, wala siyang choice. Yung TV kasi namin, nawala yung channel na pinapanood niya like yung mga news, ganun, wala. Aerial, error. So, wala. Pero doon sa kwarto namin meron. Pero ayaw niya naman doon manood. Mas gusto niya dito nanonood ng news sa living room. Kaso nga, hindi ma-detect ng TV. Kailan yun nawala? Matagal na guys. Nung nagkidlat ata nun, or basta malakas yung ulan nun that time. So, wala na siyang napapanood dito. Except dun sa mga sports. Kasi merong sports na channel si Jan yung sa Paxto. Nag-subscribe siya doon. Yung yung local channel, wala kami. Eto mamaya pa to. Lagay na natin yung ating chicken. Nagluto lang ako ng 1.5 cup, yung rice cup na malagkit. Yung malagkit talagang rice. Iis talaga ako sa langaw. Ito. Ayan. Dinamihan ko yung tubig nung pagluto natin ito sa rice cooker para malambot talaga siya. Ay, mamaya na ito. Anong ginagawa ko? Isutay lang muna natin ito. Tapos bukas, dance ulit si Holly. So Wednesday, wala siyang dancing at saka wala siyang activity every Wednesday. Ngayong second term. So doon ko nagagawa yung paglalaba, pag-edit, and kanina, nabigyan ko ng chance yung sarili ko maglakad ulit kasi matagal ako hindi nakakapaglakad. Pero nakakapag-gym ako at least once or twice a week. Pero last week ata hindi ako nakapag-gym. So, ngayon, nakapaglakad ako ng mahaba. Ilang kilometro yun. Sana huwag umulan bukas. Okay na to. Gano'n natin yung rice. Pwede kayo maglagay ng chicken stock. Kaso wala ako ata. Meron ako beef. So, tubig na lang. Tapos lagyan natin siya ng pampalasa, chicken powder, chicken cubes, pepper, and salt. Or wag salt, patis. Depende sa inyo. Yun lang. Pakukulang ko lang to. Tapos lagyan ng pampalasa. Naiinis talaga ako sa langaw. Ayun, nadali kita. Naglagay na pala ng veggie pero dagdagan pa natin. Then, pepper. Kasi malapit na to. Bilis lang nito. Kasi luto na yung chicken natin. Hindi ako naglagay ng patis. Ito na lang, pink salt. Haba shower na. Hoy, the fly talaga. My God. Hindi. Diba? Simple lang. Ang sarap-sarap. Para yung nasa mga, alam niyo yun, yung mag-disco-disco kayo, tapos dun sa may kabilang kanto, merong naglulugaw. Mga ganon. Sino nakaka-relate?
Kasi kami, ganun kami nung nagdi-disco kami sa Bicol before. Sa Bicol talaga. Noon kasi merong magandang diskuhan sa Bicol. Noon yon, nung kapanahunan ko. Ewan ko ngayon kung meron pa doon sa Tabaco. Okay na to. Lagyan ko ng itlog. Balatan ko yung itlog. Balatan na natin yung 10 itlog. Ayan. 10 talaga yan. 2, 4, 6, 8. Yes, 10. 10 eggs. Yeah? Ha? I'm making a laptop. Your laptop? See? Nag-work kasi siya. Gumawa rin siya ng laptop. S. Ang daming langaw na inis. Oh. S. Yeah. Da. This is almost done. Tapos, lagayin ko na lang yung spring onions. Okay na to, guys. Tamang-tama. Mag-aalas 6 na. 10 to 6. So, yep. Nalagay ko na yung spring onions. Who's ready to eat? Yay! Oh, lahat na. Ready na silang lahat. Lagay ko na yung spring onions. Ito na yung bowl nila. Kay Sa tsaka kay Kuya, itong Japanese bowl to, guys. Japanese. Japanese bowl to eh. Itong bowl na ito. Ayan. Red and black. So, si Sak, alam nyo na, tatanggalan ko to ng yolk. And si Kuya ang kukuha. Baba, you hungry? That hungry? You can always come back, okay? Just give me a little bit now. Yeah. Mama. Ready? My laptop. Ready? Si Jan, hindi raw ata ito kakan kasi tumawa ko sa kanya kung gusto niya mag-steak. Sabi niya, hindi raw. So, are you gonna eat this one, Han? Daddy. Are you gonna eat this? A little bit, okay. Can you get me one bowl, please, for Daddy? Thank you. Welcome. Dad, do you want eggs? Boiled? Yeah. Where's my laptop? Where's your... Do you want 2 eggs to Bev? Ay, alisin ko yung ginger. eggs? Yeah. Alisin natin yung ginger. Ayaw niya itong nakakain. Huh? Say, leave them in the morning. That's fine. Masisira ang mukha niya at masisira ang mood niya I'll sa have the akin. black bowl, Mum. Yeah, yes, you are. You and Zach. Yeah, it's fine. Here. Ayaw, pakita niya naman. I'll have Zach's yolk. Oh, see? Sabi ko sa inyo eh. Tanggalin ko na yung yolk. Kasi si Zach, ayaw niya talaga ang yolk. Oh, Kuya. Come on. Oh, yeah. That's yours, homie. Thank you. Okay, continue ko na lang yung vlog namin bukas, guys. Ito lang naman yung ganap ko ngayon. Oh, Kuya. Oh. No, the other one. Wrong one. What? The one that's next to you, isn't it? This one. Is it? Yeah. Sarap. Sak! Oh, salt. That's already have salt and pepper, Kuya. Dinner What else time. do you put in this? The same. Naka-unicorn pa kayo. You're not hungry? I'm joking. Maligo lang kayo after, ha? Man, that cooled down. Hmm. Oh. The what? Calamansi? Yeah. You want calamansi? Hingi siya ng calamansi. This one. Si Kuya na magkakalamansi. Cause I think I do want